Hello guys! Muli, andito naman si Visayan Daisy Vlog. Magluluto tayo guys ng ng dynamite. Ano nga yan, Els? Chili with Dynamite, basta dynamite. chili. Chili dynamite nga. O, yun nga. With ham and cheese. Ito guys, yung yan, yung binili namin sa Filipino product ng na ito Eden cheese. Tsaka yung ba yan, Argentina meatloaf made in the Philippines. Tsaka itong tsaka bumangha ang kamay ko. Tsaka ito yung chili biniyak ko. Ayan, binabalot na ni Elsie Katatapos lang namin ng trabaho guys, kaya wala kaming magawa. Ito, maggagawa kami ng merienda dito sa boarding house. Ayan na guys yung niya yung nabalot na ayan May bay tubig na to, Els? Oo. Deep on the water. Ayan guys, punong-puno ng buto. Bumili kasi si Sonia ng $10 na siling haba. Kasi nilagay namin kanina sa ulam namin kanina. Ano ngayon, Els? Salmon. Salmon kanina na paksiw. Doon binili ni Elsa sa Chiwansan. Wala siyang mga panakot, kaya pinabili niya si Sonia ng panakot. Ito ang binili, ang dami-dami sili. Ikisa masira ang ginawa ni Elsie. Nilagyan ng ginawang dynamite. Ayan. Para may merienda kami kasi maya dadating na yung si Sonia at saka sila Mikay. Galing sa trabaho nila. Tama-tama pagdating nila, upak na. Kulang na lang to ng soft drinks na Coke. Misis mo gali, si Mikay gali ni bili ng Coke. Ako na lang mamaya bababa ko Ito ang boarding house dito guys. So, Wamchay. Kada deck may tao. Bali dalawa to. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tsaka itong dalawang room. Ayan isang room, 4-5 ata ng upa ni Kuya. Tapos ito dito sa loob, may dalawang double deck din dyan. Kaya marami ditong tao. Kami naman tuwing lang kami rito napunta. Pag yung sa Torre holiday, sunod-sunod ang day off yun, dito ka natutulog. Tapos pag day off ng Sabado, dito kami nagtatambay. Ayan, malapit na matapos. Yung isa pa, hindi pa rin. Masyado matigas ang baboy. Makadalawa ka lang yan mamaya. So, anong puwit mo niyan? Sa sobrang anghang. Ayan guys, kinulang ang sili. Ay, anong gagawin mo dyan sa sobra, Els? I-wrapper lang. Dito, balot ulit. Sobra. Dali lang. Huwag muna kasi tumitigas ang wrapper. Bakit ang cover na nito nga kung pero nilagay pa ito sa freezer na. Nagawa ko naman. Ayan guys, may watching usik kasi naninigas sa electric pan.
Ito na naman, wala na kaming chili. Ito na lang gagawin. Ewan ko ano gagawin na yun. Parang ano na siya, parang Lumpia. lumpia na. Tigas. Para dami. Laki lang yan sa wrapper. Guys, ano muna natin to, ipaprito natin to muna yung ano, saglit. Ang dami sobra ng wrapper, kaya dinouble wrap niya. Para hindi masira, ano. Grabe ang anghang ng ano ko, magmula dito sa ilong ko tsaka dito lahat sobrang anghang. Gawa nung akong nagtanggal ng buto bago nahawak ko sa mukha ko. Grabe ang anghang. Inano ko na, naghirangas na ako, anghang pa rin. Kita mo yan, pangit. Ako ang una nakaramdam ng anghang, hindi pa nakakain. Ito na ramdam ko na dito sa ano ko. Dito lahat, manghang. Hindi kasi ako nakapaghugas na ano ko kaagad, nahawak ko sa ano ko dito sa may nguso ko, tsaka sa may ilong ko. Ito guys, piniprito na. Ayan, luto na yung ibaw. Maliit kasi ang kawali. Kulang at ang mantika eh. Wala naman tika. Bakit dinodong na? Naman lang yan. Huwag masyado mantika ay nakaka-fat. Guys, ito na with matching Coke. Hindi ako nainom ng Coke ilang taon na, 3 years na, pero ngayon mapapainom ako nito kasi masarap partner sa ano, Dynamite. Anong lasa, Els? Sarap. Kupaya. Kasama sarap. Pag sa'yo niluto mo. Ang Dynamite di makahang. Hindi ko pa alam. Cheese yung ako. Kainin mo na yan dapat kasi habang mainit. Ito guys, try natin kung maanghang. Hindi ko alam kung maanghang to. Kuya, kain na. Kuha ka. Hindi ko, sige na. Maanghang. Isang kagat pa lang, mga ano na. Bawa. Maanghang. Oh, I-post bala kayo dyan. kanghang. Shout out daw kay ano, kay Joy Hermia. Hermenyahin lang. Hermia. Joy, tingnan mo Joy yung ano, ampay mo to Joy. Niluto niya kasi grabe, anghang. Ano? Wow. Anghang. Ayan guys, napapaiyak kasi sobrang anghang.
Hindi kaya magdalawa guys. Isa pa nga lang, kalahati pa nga lang. Oh, grabe na ang hang. Hindi ko kaya. Kaya isa lang, ano na lang natin, itira sa iba. Kulang ang coke namin. Gawa sa sobrang anghang. Dapat maraming coke. Ano guys? Paano hanggang dito na lang muli. Sa Visayan Daisy. Kakain muna kami. Bye-bye. Boo.